Diyan ka, mag-live ka dyan. Patutoy mo. Patutoy na dyan mo. Hello. Say hi. Hi. Say hi to them. Hi to them. Say hi. Mag-live ikaw dyan. Mag-live ikaw doon, oh. Delilah Jimenez. Hi. Mag-say hi ka. Hi sa live ko. Doon ka, harap ka ng mag-live ko. Ding-ding. May ding-ding. Ayan ang ding-ding. Hello. Hello. Say hello. Ayun muna. Tapay, tayo. Ay, tinulugan yung live niya. Huwag mo tulugan yung live mo. Ayan, daming viewers. Oh, 23. Hello. Daming viewers ng mga dogs. Oh, 23. Shout out.
amoy. Nabis na berong circle. Tumutulugan yung live mo. Ay, tumutulugan. Ay, isnabero. Isnabero. Isnabero, isnabero. Huwag mong tulugan. Live mo yan eh. Tulugan? Ano nasa yan eh? Tulog siya. Tutulog ka? Tulog na. Bakit? May rain sa labas? May rain? May. Kama. Huh? Kama Sutra? Sino yan? Kama Sutra. Okay lang ako. Okay lang. Uy! Sino yun, Chuck? Sino yun? Huwag ganon. Papakagat kita sa alaga ko. Kagatin mo nga yan, charcoal. Kagat. Kagatin mo yung Kama Sutra. No? Kasaway. Kagatin mo yan. Diyan. Oh. Wala. Wala po. Papakagat ko talaga yan eh, ha? Nakagat mo naman yan, no? Tingnan ko yan. Babay na nga. Mabasa pa ito ng asawa ko. Mabasa pa ng anak ko. Patay tayo dyan. Yes. Yes. Hindi po ako single. Double na do. Triplets na kami. Oops lang. Oops lang yan. Basta, pinaalam ko, di ba Toy? Di ba Toy? Toy? Oh, gagalit. Gagalit ka? Oh. Nakatingin ka doon? Ang sama ng tingin ko, Toy.
Yan, sa mga nagtingin. Parang si Papa naman to eh. Ay, naku pa, huwag mo ko niluluko pa. Magkakamasutra ka pa dyan. Patay ko lang yan. Magkuloko ka pa. Ay. Oras na magpapakain na ako. Bye-bye na. Salamat. Salamat sa panonood. Bye-bye. Nasaan ang X? I-end mo na, boy. End mo na. End.